welcome sa ating channel. Welcome back mga ka-aviso. At ngayong araw ay aayusin natin yung issue o tatry nating ayusin, pakialaman, mag-DIY, etc. At ayun nga, susubukan nating ayusin yung isa sa mga minor issue ng ng ating husky. So dito sa ating storage box, ito yung mahirap isara eh. So pag dito ka nagdiin at nagpress, talagang hindi siya magsasara, no, kahit na anong gawin mo. So ang technique dyan na ginagawa ko, syempre dito malapit sa sandalan ng ating, pero ganun pa man, hindi siya ganun kadali isara. Talagang ano ka pa ng diin, mag-exert ka pa ng force, effort. Anyway, ito ang paraan na ginagawa ng iba na napanood ko sa mga Pinoy yun eh. Hindi ko lang alam kung sino ang nakauna o nakaimbento. So, shoutout na lang sa iyo kung sino ka man, kapatid, at salamat. So, ang gagawin lang naman natin ay maglalagay ng washer para tumulak yung parang pinaka-hook. Kasi nga kaya nahihirapan mag-lock, halos hindi umaabot dun sa malaking mechanism. So eto yung maduming mess namin. Yan yung washer na gagamitin natin. Ang sukat niya po ay M8. So yun may sukat pa tayo para siguradong hindi kayo magkamali sa pagbili, kung bibili kayo. Anyway, eto at syempre tatanggalin natin yung dalawang bolt na nag-hold niyang ating pinaka-hook. Actually, hindi siya hook pero tawagin na lang natin. At syempre, kapag natanggal na, ay ilalagay na natin yung washer. So, dito sa may likod ilalagay yung nasa loob. Kasi nga, itutulak nga natin palabas para umabot dun sa locking mechanism. Alright. So, yan, hindi nyo makita, no? Hindi ko lang alam bakit ganyan ako video. Anyway, nagigets nyo na yan. Ayan. So, yan. Pinakita ko pala. Very good, boy. So, ayan. Isasalpak na natin uli. Ayun nga. Inuulit ko dito sa may bandang loob yung washer para tumulak palabas. So, ayan. Alright. Sikipan na natin. Para magkaalaman na. Dahil magiging maikli ang video ito, ay sasagot na lang tayo ng mga ibang katanungan ng ating mga ka-aviso. At tapos, pag-uusapan na rin natin yung iba pang mga importanteng bagay dito kay Enigma. So, sisikipan ko na yung bolts gamit etong Y wrench. Pero tandaan nyo napaka-importante ito. Dapat alalay kasi plastic lang yan yung pinagkakabitan ng ating bolts. Maaari nyo mabasag. At ito na, moment of truth. So ito na. Tignan natin kung ubra. Open, close. Okay, dahan-dahan pa. At iyon, grabe, narinig nyo yung pick na never nang grabe, tagal kong tiniis. Ganyan lang pala kadali siya. So salamat ulit dun sa nakaisip na ito So napakadali na yan hindi na masyadong didiinan. Ang dali niya na may sara. Very good. 2 thumbs up, guys. Yan so diba, so yun, dahil nga maikli okay yan, iwanan na natin yan. At pag-uusapan na natin yung ibang dapat natin pag-usapan. Ayun. Huwag niyo pasinin yun, yung nananaguhin na yun. Kaluluwa lang naligaw yun. Anyway, meron kasi nagtatanong, no? Kala mo meron talaga. Hindi, maaring meron, nagtatanong ano na nangyari sa project. Sa ngayon ay hindi natin itutuloy yung project dahil na-discover ko na rin kung paano ilagay yung ating helmet. So, i-demo natin,
At dahil maganda na yung pagsara ng ating storage box, ganado tayong mag-demo, ipakita kung paano ilagay ito yung ating mga half-face helmet dito sa ating storage box. So pag ganyan, malamang sa malamang, ganyan kasi ako maglagay ng helmet lalo't pag nagmamadali. So ang resulta, syempre, hindi siya yan, maisasara. Dahil nga meron siyang ganito, yung parang tiyan, yung dome. So parang magtatama talaga yan, kumbaga bilog sa bilog, di ba? Kumbaga positive tsaka positive. What? Ano pinagsasabi ko? Ayun. Dapat yan open ang itatapat mo dyan sa ating upuan. Kasi nga naka-umbok yan yung ilalim ng ating upuan. So ganyan yan, maisasara na siya. Pero ayusin lang natin, ay maisara So hanapan nyo rin ang pwesto, kahit pa paano. At ayun, ayaw pa rin niya, di ba? Medyo matigas ang ulo niyan Ang tigas ng ulo mo At ayun, syempre yung gilid, kailangan bigyan nyo rin space yung para sa so yun, nag-click. Ibig sabihin, sumara. Alright, effective. So paano naman ang tanong kung full face helmet. Pero ito, testing natin yung pakabila na side. Yun. Ayos talaga. Ganun lang pala, no? Ititiwaring mo lang. Anyway, kailangan lang natin ng lagyan ng yan, sa pen para hindi naman magasgas yung ating helmet. Sa tuktok pa naman yan, kitang-kita yan syempre pag nagasgas na. So yun, nag-click. Thumbs up, 2 thumbs up. Alright. At ito na yung ating full face helmet. Ito po ay LS2 Rapid F353 yata yung model nito. Anyway, ito yung normal na sukat ng mga full face. So syempre patiwarik din ang gagawin natin. At ito, ayaw niya maisara. Pero susubukan pa rin natin hanapan ng pwesto. So ganyan pa rin, lagyan natin ng sa pen. At ayun, naisara na rin siya. So full face helmet. Hindi pala naisara. Up, try ulit. At ayun, nag-click. Yun, alright, 2 thumbs up. Full face helmet, pasok. Yay! Pasok, try ulit. At yun, lagyan lang natin ng lalo na mas madali kapag tanggalin natin yan, yung iikot sa pen. So yun, ganun lang kadali, nag-click. Okay. Kasya ang full face helmet, depende sa position na paglagay natin. So happy siya, at ayun nga. At dahil dyan, nakadalawa tayong accomplishments. Isa dun sa swabbing pag-lock ng ating storage box na tiniis ko ng ilang dekada, ng ilang buwan, Ganun lang pala kadali. Hindi ko pa ginagawa. Actually, nakita ko na siya matagal na pero ewan ko ba't di ko siya ginagawa. At ayun nga, nagawa na rin natin na kapag kasya ang ating helmet, hindi na tayo maggagamit ng top box. So, ano na mangyayari sa project natin? Project top box. So, ang sagot dyan ay sa ngayon hindi na muna. Dahil nga hindi ko naman kailangan, hindi naman kailangan natin gumastos. So ito na, sasagutan tayo ng ilang katanungan ng ating mga kabizo. So unang katanungan, paano daw pailawin yung ilaw sa baba? So yung mga stock, wala talagang ilaw yan dun sa baba. Binibili siya, aftermarket na siya. Tapos isusunod natin yung karaniwang katanungan, yung fuel consumption daw po. So ito yung link na nasa taas dyan ay panoorin nyo po. Yan dinudukdok ng ating pointer. So makikita nyo yung actual na pag-test natin sa
pagkonsumo ng gasolina. At meron naman tayong kaabiso na nagpapa-request ng top speed daw ng Husky kasi wala pa siya nakikitang gumagawa at sana mapagbigyan. Pero wala kasi tayong lugar na gagawan yan na legal. So siguro yun na rin ang dahilan kung bakit walang gumagawa. Hindi rin natin syempre pwedeng gawin yan basta-basta kasi nga violation yan sa batas trapiko. Pansinin nyo rin yung mga mabibilis natin na mga vlogger, yung mabilis magpatakbo ang kanilang mga motor. May cover yung kanilang panel dun sa speedometer. At ayun, bago natin tapusin itong ating video, pinahaba ko lang talaga kasi nga napakaikli lang nung ating pag-DIY sa ating storage box. So balikan lang natin yun sa top box. Meron ako nakita na second hand na bracket at tapos akala ko alloy siya pero bakal pala. So parang namahalan ako sa presyo niya. Tapos meron siyang claws. Nakita ko nagasgas at saka feeling ko uka eh. At tapos kinakalawang din siya. So nag-research ako tungkol dyan sa bracket. At yung alloy daw ng sikat na brand nababasag daw kalaunan. Ito ay base dun sa mga nag-share sa kanilang experience. Tapos yung sa bakal na bracket kinakalawang syempre dahil bakal At tapos pagka mabigat yung laman ng top box at saka laging sumasandal yung OBR napipersa rin so kalaunan lumuluwang at tapos umaalog na. So isa yan sa mga kadahilanan kung bakit pending muna yung ating project top box. Kasi isa rin kapag ilalagay ko na yung bracket sigurado tatanggalin ko na rin yung ating grab bar. Ayun, nakakahinayang naman kasi binayaran din natin yan. Pero alam ko naman na may mabibiling bracket na hindi mo na kailangan tanggalin yung stock na grab bar. Yun nga lang kasi nga hindi ko pa naman kailangan ng top box. Lalo't alam na natin kung paano maglagay ng helmet sa ating storage box, papa half face man o full face. Saka na lang siguro kapag talagang kailangan na natin. At saka may mga tao na gustong naka top box at meron din naman na hindi trip mag top box. At isa ko dun sa mga tao na mas gusto yung walang top box. Well, anyway, kanya-kanyang trip yan. Kanya-kanyang gusto yan. Well, syempre, yung tungkol dun sa mga issues ng bracket, dahil nga hindi ko na-experience, nabasa ko lang naman, malayang malaya po tayo komento kung kailangan yung pamalian yung aking mga nasabi, feel free to do so. At ayun nga, kahit paano napahaba natin yung napakaikling video, bagong lahat, maaari po ba kayo mag-subscribe sa ating channel? At ayun, salamat muli sa pagsama sa ating biyahe mga ka-Albiso. Hanggang sa muli, ride safe palagi. Bye, bye, bye.